Jermaine? Jermaine, ka wali ba si Kaga? Oh! Ga? Ga? Hindi, wali ba ba ito may narok? Ato man. Kin, gabay ito ako lang ng pakasalan. Ha? Ano nang mababantayan mo? May bababa. Ay nako, 32 years old na ako ah. Parang gusto ko nang mag-asawa talaga. Ako, pag natapos talaga tong corona, mag-aasawa na ako. Uuwi na ako sa Pilipinas pag natapos na talaga tong corona. Mag-aasawa na ako. Basta kin. Napagantura dya amin niya ang kantayo. Insan kin, walay trabaho to. Di man dapat kin. Aroon to ka tapos agto ka balik sa sakitan. Okay lang siya. Nangal mo may ibabagat to may agek. Dapat ko no, walay trabaho. Tas, napakan muray buong ang kanmi. Tas, syempre, may aron mo ko no. Pero sa ito kulang may duwarang baboy dyan. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.